Ma, may kilala po ba kayong Phil yung pangalan? Wala. Bakit mo naman natanong? May nag-add po kasi sa akin sa Facebook, ma. Tapos pagbukas ko ng Messenger, may message request siya dun. Ano sabi niya? Tinatanong niya ako kung kilala ko raw po siya. Paano ko naman siya makikilala? Wala naman tayong kamag-anak na ganun yung pangalan. Tsaka, iba naman po yung apelido niya. I-block mo. Bakit naman po? Mukhang harmless naman siya. Magsabi ka nga ng totoo, Era. May iba pa ba siyang sinabi sa'yo? Actually, meron pa po. Ano ba naman yan? Di ba sinabihan na kita na huwag kang basta-basta nakikipag-usap sa kung sino-sino? Alam ko naman po yun, ma. Pero kilala niya kasi si tita. Sabi niya, kilala niyo rin po siya kasi... Kasi ano? Siya raw po yung tatay ko. Patay na tatay mo. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo? Pero bakit ganun, ma? Bakit parang kilalang kilala niya kayo? Tumigil ka na, ha? Yung nagpapakilala ka mo, scammer yon. Ano, hihintayin mo pa na hinga ka niya ng pera? Huwag kang tanga! I-block mo na yung feel na yon. Pero, ma... Wala na pero. Gawin mo na lang yung sinasabi ko sa'yo. Kung ayaw mong mapahamak. Okay po. Siguraduhin mo lang na gagawin mo sinasabi ko sa'yo, Era. Huwag matigas ang ulo mo. Kilala kita. Gagawin ko naman po. Di niyo naman po kailangan magalit sa akin ng ganyan. Bakit parang labag pa sa kalooban mo na sumunod sa akin? Umaasa ka ba na baka tatay mo yung scammer na yon? Pag sinabi ko naman pong oo, alam kong magagalit kayo. Buti naman alam mo. Kaya kung ayaw mo kung magalit at paghigpitan ka, sundin mo na lang yung sinasabi ko. Naintindihan mo? Opo, ma. Sige, ilabas mo yung cellphone mo. I-open mo yung Facebook at Messenger mo ngayon din. Gusto kong makasiguro na ibablock mo nga yung field na yon. Ma naman! Kailangan pa po ba yun? Gagawin ko naman po talaga mamaya. Hindi. Ngayon na. Gusto kong makita. Ilabas mo yung phone mo sa bulsa mo. Alam ko nandyan lang yon. Ito na po, ma. Patingin ang mga message request mo. Yan. I-block mo na yan agad. Tapos na po. Kapag gumawa pa siya ulit ng bagong account para i-message ka, i-block mo ulit para hindi ka na niya makausap. Opo, ma. Dear Love, ako si Eira. 5 years old lang ako nung mag-asawa ulit si Mama. Doon ko naranasan na magkaroon ulit ng tatay. Kaya lang, dahil di niya ako kadugo, ramdam ko na iba pa rin talaga yung trato niya sa mga anak nila ng nanay ko. Sabi ni Mama, patay na raw yung totoo kong tatay. At yun ang pinaniwalaan ko habang lumalaki ako. Pero mula nung minessage ako na nagpakilalang tatay ko, biglang nagbago yun. After kong i-block yung tao, in-unblock ko rin agad tapos inad ko siya para ituloy yung pang-i-stalk ko sa kanya. Na baka sakali ako na buhay pa talaga yung tatay ko. At malaki yung posibilidad na siya nga yun. Pili ka lang ng mga gusto mong kainin, nak. Okay lang po ba kahit medyo mahal? Oo naman. Huwag mong alalahanin yung presyo. Akong bahala. Salamat po. Nako, hindi mo kailangang magpasalamat. Kulang pa nga yan eh. Sabihin mo lang sa akin kung may iba ka pang gustong gawin pagkatapos natin kumain. Kung gusto mong mamasyal, sasamahan kita. Pasensya na po sa itatanong ko, ha. Pero bakit po parang sigurado kayo na anak niyo ko? Kasi kamukhang kamukha kita. Kamukha mo rin yung mga anak ko. At napaka-imposibleng nagkataon lang yun kasi yung edad mo, sakto nung hiniwalayan ako ng mama mo. Naging kayo po ba talaga? Oo naman. Wala lang akong maipakitang picture sa'yo kasi naitapon ko na lahat ng may kinalaman sa ex ko. Medyo selosa kasi yung asawa ko kaya ako yun ginawa. Naiintindihan ko po kayo. Curious lang po talaga ako kung paano kayo nagkakilala ni Mama. Ayaw niya po kasi na nakikipag-usap ako sa inyo. Hindi ko siya masisisi. Nung maipanganak ka, nagduda kasi ako noon kung anak talaga kita. Nagalit siya sa akin. Sabi niya, palalakihin ka niya ng mag-isa at tatanggalan niya ako ng karapatan bilang ama sa'yo. Pero paano niyo po nalaman yung tungkol sa akin? Lumabas yung profile mo sa suggestions. Diba kasama mo yung mama mo sa profile picture mo. Nakilala ko siya dun, kaya inisto ko yung account mo. At nung nakita ko yung pictures mo, parang nakaramdam ako ng lukso ng dugo.
Nakita mo naman yung picture ko nung binata ako, di ba? Parang ikaw ang girl version ko. Oo nga po. Alam niyo po, sobrang tagal ko nang gusto na makaranas ng pakiramdam na may totoong tatay. Nagpapakaama naman po sa akin yung asawa ni Mama. Kaso syempre po, iba pa rin talaga yung trato niya sa mga kapatid ko kumpara sa akin na hindi niya naman kadugo. Kapag nagkakaroon kami ng mga kapatid ko ng misunderstanding, sila agad yung kinakampihan. Ako agad yung mali. Ano naman pong laban ko sa kanila? Nakikitatay lang naman po ako. Gusto mo bang sumama sa akin? Ipapakilala kita sa mga kapatid mo. Excited sila na makita ka. Sinabi ko sa kanila yun tungkol sa'yo. Hindi po ba sila nagalit na may anak kayo sa ibang babae? Hindi naman. Naiintindihan naman nila na nangyari yun bago ko pa makilala ang nanay nila. Yung asawa niyo po, hindi po ba siya magagalit? Wala na siya, nak. Biyudo na ako. Po? Kailan pa po? Mga 1 taon na rin. Ganun po ba? Nakakalungkot naman po yun. Ulila na po pala agad sa nanay yung mga anak niyo. Pero ikaw, akala mo rin ulila ka sa ama, di ba? Ngayong nandito na ako, gagawin ko ang lahat ng pwede kong gawin para makabawi sa'yo. Ama ko nga siya. Ramdam ko yun. Sobrang gaan ang loob ko sa kanya. At yung koneksyon pa lang namin sa isa't isa, isa ng malaking patunay na mag-ama nga kami. Hindi na kailangan ng DNA test para patunayan yon. Pero dahil alam ko magagalit sa akin si Mama pag nagtanong uli ako sa kanya, sinubukan kong lumapit sa tita ko na lagi niyang kaaway. Sigurado ako noon na hindi niya pagtatakpan si Mama kung sakali. Hindi talaga sila magkasundo. Anong sinabi mo? Doon ka pa talaga sa tita mo nagtanong? Kung sa inyo po ba ako nagtanong, Ma, sasagutin niyo po ba ako? Hindi naman, di ba? Kasi ayaw niyong malaman ko yung totoo. Nasabi ko na sa'yo yung totoo. Bakit bang tigas ng ulo mo, Era? Pero iba po yung sinabi ni tita. At nung nagtanong ako sa kanya, wala pa siyang idea na minessage ako ni Papa. Tinalong ko lang siya kung totoong patay na yung tatay ko. At talagang mas naniniwala ka sa buwisit na yon kaysa sa akin na sarili mong ina? Paano po ako maniniwala sa inyo kung palagi na lang kayong galit sa akin? Maayos naman po ako nagtatanong pero parang takot na takot kayo na may malaman ako. Kaya hindi niyo ako masisisi kung ako na mismo yung gumawa ng paraan para malaman ko yung totoo. Hindi mo tatay si Phil. Hindi ko siya kilala. Kung ganun, bakit kilala po siya ni tita? Bakit nagtutugma yung sinasabi niya sa mga sinasabi sa akin na nagpakilalang tatay ko? Kayo na lang po yung hindi nagsasabi ng totoo. Ano man? Ang tagal kong naniwala na wala akong tatay. Ang tagal kong nagtiis na nakikitatay lang ako sa mga kapatid ko. Tapos malalaman ko na buhay naman pala siya. Bakit kailangan niyo pang itanggi ngayong alam ko na yung totoo? Hindi mo alam kung bakit ginawa ko yon. Wala siyang karapatan na magpakaama sa'yo. Wala siyang kwentang tao. Nasabi na po niya sa akin yung nangyari noon. Na hindi siya naniwala na anak niya ako. Pero Ma, pinagsisisihan na po niya yung ginawa niya at gusto na rin niyang personal na humingi ng tawad sa inyo. Hindi ko naman po hihilingin sa inyo na patawarin siya kasi hindi ko na po desisyon yun. Kayo po yung nasaktan at nahirapan noon. Pero Ma, sa sitwasyon ngayon, ako po yung anak. Yung anak na nangungulila sa tatay niya. Kaya please naman po, huwag niyo nang ipagdamot sa akin na makilala rin siya at makasama. Hindi mo ba narinig yung sinabi ko kanina? Wala siyang karapatan na maging ama sa'yo. Tinanggalan ko na siya ng karapatan nung pinanganak kita. Pinalaki kita nang wala kahit katiting na tulong mula sa hayop na yon. Pero may pagkakataon na po siya ngayon para makabawi sa akin. Gusto ko po siyang makasama. Yan ba gusto mo? Sige, mamili ka. Ako o yung tatay mo na ngayon lang nagparamdam. Hindi pwedeng pareho. Ma, huwag niyo naman po akong pahirapan ng ganyan. Deserve ko rin naman po magkaroon ng tatay. May tatay ka na! Hindi ka lang talaga marunong makontento. Kung hindi ka mamimili, ako na yung magdedesisyon. At alam mo sa sarili mo kung anong magiging pasya ko.
Hindi binawi ni Mama yung sinabi niya na kailangan kong mamili sa kanila ni Papa. Ayokong masaktan siya at ayoko rin naman na mawala yung chance na makasama yung tunay kong ama. Kulong-kulo na ako nung time na yon. Tawag ng tawag sa akin si Papa para kamustahin ako. Pero tuwing nasa bahay ako, ramdam na ramdam ko naman yung malamig na pakikitungo ni Mama. Hindi niya ako kinakausap. Pagkatapos ng pagtatalo namin, wala na siyang pakialam kung kumain na ba ako o kung ayos lang ako. Sa sobrang sama ng loob ko, lumayas ako sa amin para puntahan si Papa. Ibalik mo sa akin yung anak ko kung ayaw mo magkagulo tayo! Sandali nga, Lani. Pwede bang kumalma ka muna? Galit na galit ka na agad eh. Paano hindi ako magagalit? Ikaw yung dahilan kung bakit nagulo yung buhay namin ngayon! Kahit hindi ako nagpakilala sa anak natin, malalaman at malalaman pa rin niya yung totoo. Kahit na ano pang malaman niya, hindi pa rin nun mababago yung katotohanan wala ka ng karapatan kay Eira! Hindi mo siya inako noon, Phil! Kaya bakit pumapabil ka ngayon? Hindi ba dapat mas masaya ka na hindi kita inuobliga na magpakaama sa kanya? Baka nakakalimutan mo, Lani. Hindi lang ako ang nagkasala noon. Ikaw rin. Huwag mo sanang kalimutan yon. Masisisi mo ba ako na pinagdudahan kita matapos kitang mahuli na may kahali kang ibang lalaki? Halik lang yon! Walang ibang nangyari sa amin ng kaibigan ko! Okay! Wala na kung wala. Pero wala na rin tayong magagawa sa nakaraan natin. Kahit magtalo pa tayo ngayon para ipamukha yung pagkakamali ng isa't isa, hindi na natin mababago yun. Handa naman akong humingi ng tawad sa'yo at patunayang nagsisisi na ako sa ginawa ko. Bigyan mo lang ako ng pagkakataon. Hindi ko guguluhin yung pamilya mo. Pagkakataon lang na magpakaama kay Eira ang gusto ko. Yun din yung gusto ng anak natin. Ang kapal naman ng mukha mo! Ngayon mo pa naisip yan? Kung kailan malaki na siya at hindi naaalagain? Wala akong ibang gustong gawin kung hindi iparana sa kanya na magkaroon ng ama. Pwede bang isang tabi na lang muna natin yung issue natin sa isa't isa para sa kanya? Sobrang lungkot na nung bata. Kahit sinusubukan namin siyang patawanin, hindi pa rin niya napipigilang umiyak. Alam mo kung bakit? Kasi namimiss ka niya. Kung gano'n naman pala, di umuwi na siya sa bahay. Wala namang nagutos sa kanya na pumunta siya dito sa inyo, ha? Lani, please naman. Unahin muna natin yung kapakanan ng bata ngayon. Mas kailangan niya na nagkakasundong magulang. Hindi yung ganito. Baka maapektuhan na siya masyado sa nangyayari. Ngayon pa nga lang, gulong-gulo na siya. Nahihirapan na si Eira. Sige. Para matapos na to, mag-usap-usap tayong tatlo. Pero magkalinawan lang tayo, Phil. Hindi ako papayag na dyan siya sa'yo titira. May bahay kami. Hindi mo siya pwedeng basta-basta na lang ilayo. Naiintindihan kita. Hindi ko siya ilalayo sa'yo. Gusto ko lang bumawi sa anak natin. Yun lang yun. Kung may kondisyon ka, sabihin mo lang sa akin. Makikinig ako. Para kay Eira. Magkita tayo bukas. Isama mo siya. Okay. Sasabihan ko si Eira. Salamat. Huwag kang magpasalamat sa akin. Ginagawa ko lang to para sa anak ko. Dear Love, nag-usap kaming tatlo. Hindi naman ako umaasa na magiging peaceful yung muling paghaharap ng mama at papa ko. Pero at least, nagkasundo sila para sa akin. Pumayag si mama na suportahan ako ni papa. Sinusundo ako ng tatay ko every weekend at hinahatid din sa bahay namin para makasama naman yung kinalakihan kong pamilya tuwing weekdays. Hindi pa rin ganun ka-okay sina mama at papa. Pero ang mahalaga, hindi na nila pinag-aawayan yung pagiging magulang sa akin. Kailangan ko lang talagang tanggapin na may mga bagay na hindi na kayang ayusin, tulad ng nasirang relasyon sa pagitan ng mga magulang ko. Masaya na lang ako na napagkasundo ko sila sa isang bagay. At yun ay ang pareho silang maging bahagi ng buhay ko na matagal ko nang gusto. Metro's #1 Love Radio.
sake!